Sa Japan yan. Jeb! Nasaan yan? Nasaan? Japan. Nasaan uwi? Oh, Jella, harap dito sa camera. Pero iwalay na sila. Dan! Pi. Si Jeb parang si Jel, no? Parang yaya yung mga bata. Nasaan na kayo dyan? Sa Japan yan. Ngayon uwi. Ngayon uwi. Mga October. No, si Jeb na. Jella, Dan! Kumain kami dito. Ganon, Jella. May shota akong milyonaryo, di Jella! ba? Ay! Yung mahal. Ano pangalan niyan?